situation sa ating bansa at upang talakayin ang mga initiatives at programs na pinapatupad natin kontra COVID-19. Ito po ay para mas maging regular ang pag-update natin sa public tungkol sa status ng bansa kontra COVID-19 at upang mas maintindihan natin ang mga nangyayari sa bansa bukod sa aming daily case bulletins. Para po sa ating case bulletin, narito po ang latest para sa araw na ito. Makikita po sa inyong mga screen na mula sa laboratory submissions kahapon na na-validate as of 4 p.m. today, July 6, ang total confirmed cases ay 46,333, kung saan ang nadagdag sa araw na ito ay 2,099 cases. Ang mga kasong inulat natin ngayong araw ay mula sa submissions ng 59 out of 73 licensed laboratories. Meron tayong 1,258 fresh cases at 841 late cases. Makikita po natin sa graph kung saang mga regions galing karamihan ng ating mga kaso. Sa total confirmed po natin, meron po tayong 243 na nakarecover, kaya ang total recoveries na po natin ay 12,185. Sa deaths naman, meron po tayo na dagdag na 6, kaya sa kasalukuyan, 1,303 ang total deaths na ating naitala. Para naman po sa analysis ng ating mga kaso at ibang indicators ngayong linggo at ang nakaraang linggo, nakakakita po tayo ng pagtaas ng bilang ng mga kaso nitong mga nakaraang araw. Makikita po sa graph sa mga screen nyo na ang confirmed 19 cases by date of onset of illness as of July 5, 2020. Sa kasalukuyan po, karamihan po ng ating mga kaso ay galing sa Region 4A, Region 7, National Capital Region at iba't ibang rehiyon sa bansa. Ang data mula sa mga area na ito ay maaari pang magbago dahil sa mga inaasahang incoming reports mula po sa ating mga Regional Epidemiologic Surveillance Units na nasasakupan ng mga lugar na ito. Ito rin po ang top regions na may newly announced fresh cases this week. Looking at the epidemic curves around the country, the national picture, pag tinignan po natin ang graph na ito sa slide, shows an increase of cases. Notable again is the National Capital Region and its neighboring regions, yun pong yellow line, as cases had been rising in the past 2 weeks. Emerging hotspots include cities of Marikina with 51 cases and 43.47% case growth rate, Muntinlupa City with 30 cases and 35.16 case growth rate, Quezon City with 406 cases and 34.5% case growth rate, and Makati City with 135 cases and 30.18% case growth rate. Cases naman po sa Visayas region are seen to be slowly decreasing. Ito po yung green line. But we must continue to monitor the area if the decrease will be sustained. Sa mga lugar po na nabanggit, tinututukan na po ang National Capital Region at Cebu sapagkat may na-detect po tayong clustering of cases. Sa Cebu, may nakita po tayong 64 barangays with clustering of cases. Samantalang sa National Capital Region naman po, may nakita po tayong 314 barangays with clustering of cases. Bukod po sa mga barangay na nakitaan natin ng clustering of cases, meron din po tayong 3 closed setting facilities na may clustering din dito po sa National Capital Region. Kasama na po dito ang clustering among MRT personnel. Dahil po sa pagtaas ng mga kaso sa nasabing mga lugar, patuloy po ang ating Health Human Resources for Health Augmentation. Bagaman nakikita na po natin na tumataas po ang bilang ng mga kaso sa ilang mga lugar sa ating bansa, as of July 3 ay nasa 7.95 days pa po ang case doubling time sa buong bansa. Ang case doubling time or CDT ay ang haba ng panahon bago dumoble ang bilang ng mga kaso. Ang case doubling time natin sa bansa ngayon is still longer than a week and entails that the national situation is manageable. Sa Cebu City naman po, 7.95 days din po ang case doubling time, samantalang sa National Capital Region as of July 3 ay nasa 8.39 ang ating case doubling time.
Hangad po natin na bumagal ang case doubling time upang bigyan ng sapat na panahon ang ating healthcare system na bigyang lunas ang mga COVID-19 patients natin sa mga lugar na ito. Para naman po sa ating reproductive number, as of June 17, 2020, ay nasa 1.09 ang ating R0 sa buong bansa. Ibig sabihin po na bawat isang kaso ay nakakahawa na mahigit sa isang tao. Tandaan po natin na inuulat natin sa mga previous pressers natin na basta nasa 1 o mas mababa sa 1 ang ating R0 ay okay pa po tayo. Sa bilang ng mga kaso po na inulat namin itong mga nakaraang buwan, para sa buwan ng Hunyo, nag-a-average po tayo ng 630 new cases per day ayon sa date of reporting at 523 new cases per day naman po ayon sa onset of illness. Tumaas po ang mga average number ng mga kaso dahil sa pagtaas ng bilang ng mga kaso sa mga binabantayan nating lugar. Kaya naman po kailangan natin maging mas maingat at mag-exercise ng caution, lalo na po sa mga lugar kung saan may clustering of cases. Kahit ano pa ang inyong current community quarantine status, manatili lamang po tayo sa bahay at lumabas lamang po tayo kung talagang kinakailangan. Sa ganitong paraan at sa pagsunod ng minimum public health standards, masisiguro po natin na hindi po tayo mahahawa sa sakit na COVID-19. Para naman po sa kapasidad ng ating health system, given that cases are rising, ito po ang report natin for the past few days. Ito po ang data natin sa critical care utilization rate as of July 4, 2020 na makikita sa slide na ito. Makikita po na sa buong bansa, 38.75% pa lang po ang total ICU beds na nagagamit, samantalang 20.71% ang utilization rate para sa mechanical ventilators. Kasalukuyan ay mababa po ito relatively at magandang indikasyon sapagkat nangangahulugan na marami pa po tayong reserve facilities sakaling kailanganin po natin ito. Sa National Capital Region, ang critical case utilization rate ay 63.41%, 48.61% po ang total ICU beds na nagagamit na at 29.8% naman for mechanical ventilator utilization. At makikita natin po ito sa slide na yan. Para naman po sa Cebu Province, 63.12% ang critical care utilization rate. Ibig sabihin po, nasa initiation pa po tayo ng outbreak, kaya naman kailangan po nating ipagpatuloy ang minimum health standards. In terms of utilization ng ating mga COVID beds, 57.69% ng ICU beds, 63.16% ng mga isolation beds at 42.25% ng mechanical ventilation ang kasalukuyang nagagamit. Para naman po sa Health Human Resources for Health Augmentation as of July 2, 2020, makikita po sa inyong mga slides na meron po tayong kabuuang 326 specialists, 2,001 doctors, 4,343 nurses, 79 respiratory specialists, 756 medical technologists, 332 radiologic technologists at 4,387 na ibang staff, health personnel na available sa Region 7 upang tumulong sa ating COVID-19 response. Pagdating naman po sa ating national testing capacity, makikita po sa slide na ito, as of July 4, 2020, ay meron na po tayong 75 COVID-19 testing laboratories. As of July 4, nakapag-conduct na po tayo ng 828,210 tests, kung saan 767,143 ang individuals tested, 87,564 tests ang nagawa sa linggong ito, at 17,513 tests ang average test na ginagawa on a daily basis sa nakaraang 7 araw. Samantala, meron po tayong 55,891 na nag-positive na individuals na equivalent po iyan sa 7.3% positivity rate. In summary, tumataas po ang bilang ng ating mga kaso nitong mga nakaraang linggo
dahil din na rin po sa ongoing verification process sa ating mga laboratories. Ang mga challenges po katulad ng system access or extraction issues ay kasalukuyan po nating ina-address upang makapagbigay ng accurate at timely report ang ating mga laboratories. Dapat din po natin i-consider ang lack of encoders at iba pang oras ng data extraction. Makakaasa po kayo na ang DOH ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa iba't ibang regional epidemiologic surveillance units at mga nararapat na opisina tungkol dito. Ang tanong po, dapat po ba natin itong ikabahala? Ang sagot po namin, oo, dahil nakikita po natin na tumataas muli ang bilang ng mga kaso. Ngunit ibig sabihin po ba nito na wala na tayo magagawa? Hindi po. May magagawa po tayo. Meron na po tayo mga established protocols na dapat nating sundin upang makaiwas tayo sa virus. Ang mga minimum public health standards po ang tutulong sa atin sa panahon ng pandemyang ito. Huli, gusto po din namin ipaalala na hindi po ibig sabihin na expanded testing ay protektado na tayong lahat. Importante pa rin po na gagawin pa rin natin ang preventive behavior at contact tracing efforts na ating ginagawa na rin naman po. Since July 2, 2020, we have recorded 5,753 additional cases, bringing the total count to 44,254. Also, 2,290 or 40% were reported to DOH within 3 days from its release or those classified as fresh. The top regions came from National Capital Region, 2,047 cases or 36%. Region 7, 1,128 or 20%. This increase in cases were reflected in the event-based surveillance reports received by DOH, which showed clustering in communities, especially in the National Capital Region and Cebu City. There were also reported clustering in workplaces, such as the MRT, with 127 cases, and recently, a private company with 39 cases in the past 2 weeks. A review of the case doubling time for the National Capital Region and Cebu City showed that case doubling time remains to be more than 7 days. For NCR, we have 8.39 days. For Cebu City, we have 7.87 days as of July 4, 2020. Critical care utilization rate for the National Capital Region is at 63.41%. Compared last July 2, it was 66.74%. And for Cebu City, it is 63.16% compared to July 2, which was 60.96%. Lastly, the national positivity rate rose to 10.53% in July 2 from just 6.67% in June 29. Dumako naman po tayo sa ating mga media questions. Galing po kay Jen Calimo ng TV5. Do we have any information on the number of foreign nationals infected with COVID-19 in the country? What are the profiles of COVID-19 patients currently admitted in Chinese General Hospital? Are they mostly from the National Capital Region or provincial-based or foreign nationals? Ayon po sa ating datos, meron po tayong 127 foreign nationals na COVID cases, 74 ay na-discharge na or recovered na, samantalang 45 naman po ay admitted pa at 8 ang namatay. For the COVID-19 patients currently admitted in Chinese General Hospital, confirmed positive are Filipinos who are mostly from Metro Manila. Would the DOH recommend using swab test instead of rapid test since mas reliable ang swab test at para hindi madoble ng gastos? Ayon po sa DOH Department Memorandum 2020-0258 at sa current available evidence, ang real-time polymerase chain reaction or RT-PCR ay ang ating confirmatory test for diagnosis. Kagaya po ng aming paulit-ulit na paalala, ang rapid antibody test kits ay hindi maaring gamitin na stand-alone test upang ma-diagnose or ma-rule out kung ang tao ay may COVID-19 o wala. Kung kayo po ay gagamit ng rapid antibody test, kailangan po gamitin niyo po ito kasama ng RT-PCR.
Care must be exercised upang huwag mag-consume ang ating existing RT-PCR upang makapagkumpirma ng virus kapag gumamit po tayo ng rapid antibody test. Galing po kay Sheila Crisostomo ng The Philippine Star, aside from Chinese General Hospital, are there any other hospitals that inform the DOH and have declared that they are already running full capacity? As of July 3, the following hospitals in Metro Manila reported a 100% utilization rate of their COVID-dedicated ICU beds: Veterans Memorial Medical Center, UST Hospital, University of Perpetual Help, Tondo Medical Center, Siemens Hospital, Philippine Children's Medical Center, Metro North Medical Center and Hospital, Las Piñas Doctors Hospital, De Los Santos Medical Center, Chinese General Hospital and Medical Center, and Capitol Medical Center. In addition, the following hospitals reported their COVID-dedicated ICU bed utilization as follows: 97% for Lung Center of the Philippines, 89% for East Avenue Medical Center, and 83% for UERM. Muli po, pinapaalala lang po namin when we talk about the percentage of beds that had been occupied already, it is not equivalent to the entire bed capacity of the hospital. Here, we are just referring to the dedicated beds for COVID. Galing po kay Raul Dancel, The Straits Times, cases of COVID-19 in the Philippines are again surging, yet it appears to be killing fewer people. Why is that? More testing, better treatment, virus affecting younger host, less lethal coronavirus strain. There are various factors that account for the low death rate despite the rise in cases. This may be attributed to better decision-making, better detection, contact tracing, and improved handling of cases by our medical practitioners. DOH also augmented our human resources for health by deploying additional nurses, physicians, and other health personnel. We increased the number of COVID-19 facilities across the country, but of course, this does not end here. We continue to make that our facilities, even the burdened private hospitals in Cebu City, are provided with support through augmentation of healthcare workers, PPE supplies, and constant updates on infection prevention and control measures. Galing po kay Caroline Bonkin ng CNN Philippines, may we get updates on your meeting with hospital administrators earlier po? Ano po ang napag-usapan? May napagkasunduan po ba? DOH has coordinated with the Metro Manila hospitals, step-down care, and temporary treatment and monitoring facilities to ensure that resources are appropriately used and are shared between the public and the private facilities. That means we have to make sure we have at least 30% of beds allocated for the COVID-19 response as the reported. We are ramping up our health system capacities, in particular, the equipping of inpatient beds to be ready to receive critical and severe patients. Data shows that we still have reserve capacity to meet the demand. Many hospitals have not complied with the 30% beds allocated for COVID-19 response. Reported utilization rates do not reflect the entire capacity of the hospitals. Hence, from the general wards, we can still expand through HRH or Health Human Resources for Health and other requirements be met. The hospitals were instructed to comply with the 30% standard and to be prepared to implement an additional 20% surge capacity if and when needed. We are continuously ramping up our capacities to match the changing needs. Kami po sa Department of Health ay nagpapaalala sa lahat na bagamat nag-ease na tayo ng quarantine restrictions, ang patuloy na pag-observe ng minimum public health standards katulad po ng pagsusuot ng mask, paghuhugas ng kamay, physical distancing at proper hygiene ang pinaka-importante. Kung hindi naman po essential ang paglabas, manatili na lamang po tayo sa loob ng bahay. Prevention is still the most effective intervention against COVID-19.
Ang mga kumpanya rin po ay pinapaalalahanan na agad na ipagbigay alam o i-report sa kinauukulan ang pagdami o clustering ng mga kumpirmadong kaso sa kani-kanilang mga lugar ng trabaho. Pangalagaan po natin ang kalusugan at panatilihin nating ligtas ang ating sarili at ang ating mga empleyado. Huwag po tayong maging kampante. Sa halip, patuloy po tayong maging responsable. Alagaan po natin ang ating mga sarili, ang ating mga mahal sa buhay at ang iba pang miyembro ng ating komunidad. Sa kamay po natin lahat nakasalalay ang kaligtasan at kagalingan ng bawat isa. Nasa mga kamay po natin ang solusyon. Tandaan, together we can be the solution. Tandaan, together we can beat COVID-19. Ngayong mas naintindihan na natin kung ano nga ba ang expanded testing, importante namang malaman natin ang pinagkaiba ng RT-PCR at Rapid Antibody Tests o RATs. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ang ginagamit na confirmatory test para sa COVID-19 dahil kaya nitong matukoy ang virus sa katawan ng pasyente. Habang ang Rapid Antibody Test o RAT ang siyang tumutukoy kung may nabuo ng antibodies na panlaban sa virus sa katawan ng pasyente. Kaya naman sa dalawang tests, RT-PCR ang ginagamit sa pagkumpirma ng COVID-19 cases. Ito ang ginagamit natin ngayon sa expanded testing. Pero paano nga ba ginagawa ang dalawang tests na ito? Para maisagawa ang RT-PCR at RAT tests, kinakailangang makakuha muna ng samples mula sa katawan ng pasyente. Ang RT-PCR ay gumagamit ng swab samples mula sa lalamunan at loob ng ilong. Mula sa nakuhang swab sample, matutukoy kung may presensya ng virus sa katawan ng pasyente. Samantala, dugo naman ang ginagamit para sa RATs. Sa nakuhang blood sample, malalaman kung ang pasyente ay nakabuo na ba ng mga antibodies na panlaban sa virus. Kadalasan, lumalabas lamang ang mga antibodies 7 araw o higit pa matapos magkaroon ng sintomas. Ang resulta ng RT-PCR tests ay makukuha sa loob ng 24 to 48 hours. Samantala, makukuha ang resulta ng RAT sa loob lamang ng 15 minuto. Kung nais mong magpa-test, kumonsulta muna sa aming telemedicine hotline o sa ating mga Barangay Health Emergency Response Teams o BHERTs. Tandaan, hindi mabibili ng basta-basta ang mga RT-PCR at RAT test kits sa botika. Tanging mga trained healthcare worker o scientist mula sa mga specialized laboratory ang makakagawa ng RT-PCR test. Ang RATs naman ay maaari lamang gawin ng mga healthcare worker basta't may patnubay at gabay ng doktor sa mga ospital at lisensyadong health facilities. Sa parehong tests, ang doktor lamang ang maaaring magbasa ng resulta nito. Kung ikaw ay nagnegatibo sa RATs, huwag maging kampante. Anumang resulta nito ay hindi pa rin sapat upang matukoy kung ikaw ay meron o wala ng COVID-19. Kinakailangan pa din ng RT-PCR upang matukoy ang tunay na status ng isang pinanghihinalaang pasyente. Importante ring isaisip na ang pagiging negatibo sa RT-PCR test ay hindi nangangahulugang lagi ka ng ligtas laban sa COVID-19. Kaya naman mahalagang sundin ang ating health guidelines. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1-meter rule sa physical distancing, palaging maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari, ay mag-stay at home. Ayon po kay Secretary Briones, meron na po tayong 18,239,528 na nagpa-enroll. Ito po ay para sa K-12. Na-extend naman po ang deadline ng enrollment. You have until